tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palengke, Palengke. Each morning I go to Palengke. Hi, it's me, Aling Maria, and welcome to my channel. At kung bago ka lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang updated sa aking video vlog. And today, gagawa tayo ng ZIPPERFLY. Sa paggawa ng ZIPPERFLY ay tahiin muna natin ang crotch at pasadahan lang natin ng may malaking stitches para madaling tastasin mamaya. At magsukat tayo ng 8 inches para sa haba ng ating zipper at markingan natin. At pagdating sa minarkingan natin ay magbacking tayo at liitan lang natin ang stitches sa marking. At plansyahin na natin. After nating maplansya, ay tahiin na natin siya ng pa-wrong side at gagamit tayo ng zipper foot right side para sa pagkabit ng zipper. Markingan natin yung 8 inches na sinukat natin para alam natin kung saan natin ikakabit ang dulo ng zipper. Ikabit natin ang zipper ng nakataob or nakatapat ang opening ng zipper sa tela. Sa may mismong center natin itatapat ang opening. Yung halos kabigin mo, hindi na siya mag-move at ikabit lang natin siya sa mismong ZIPPERFLY natin. Black na sinulid nga pala ang ginamit ko para makita ng mga suki natin ang ating stitches. After nating mapasadahan, ay itat na natin ng 1/16. Ngayon naman ay yung left side naman ang tatahiin natin. Hawiin lang natin ang ZIPPERFLY papunta lahat sa left side. At yung zipper natin, kung saan siya nag-stay, ang zipper, kabitan lang natin ng pin para hindi na matanggal sa kanyang pwesto. Ipin lang natin sa mismong ZIPPERFLY at tahiin natin.
Ngayon naman ay tahiin na natin ang right side ng ating short. Mula sa center front ay magsukat tayo ng 1 inches para sa lapad ng ating zipper fly. Markingan at kortihan natin ang dulo ng zipper kung saan nag-end ang zipper natin. At i-sure lang natin na hindi tatamaan ng karayom yung bakal na nakalagay sa dulo ng zipper para hindi tayo maputulan ng karayom. Tastasin na natin ang pinasadahan natin hanggang sa dulo ng zipper. At ito na ang ating finished product, kung paano magkabit ng zipper fly. Any questions and suggestions, just comment down below. Lahat ng ginamit ko ay nasa baba ng description. Mag-subscribe, i-like and i-share mo na din ang video na ito. At paki-hit na rin ng bell icon para palagi kang updated sa aking video vlog. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching!